Hello guys! Ngayon, gagawa tayo ng isa sa pinaka-popular na snack sa Pilipinas, ang Maruya, or should we call it Banana Fritters. Ngayon guys, balatan na natin ang mga banana. Mas maganda kung masinog ang iyong mga saging para mas matamis ang iyong mga maruya. Ngayon guys, islice na natin siya. Pwede niyong ibahin ang style ng banana, pwede niyo pa rin i-mash. Ito, gusto lang ni Mami, yung design niya parang pamaypay. Alam niyo ba guys, ang saging ay may maraming potassium. Hashtag knowledge times! Yan guys, ready na ang ating mga banana. I-set aside na natin siya. Ngayon, mag-prepare naman tayo ng butter. Yan, naglagay tayo ng brown sugar, salt, at flour. Ngayon, let's mix it. Mix well. Guys, i-mix natin siya until well blended. Ayan, i-set aside na natin siya. Ngayon, i-combine natin ng mga eggs at milk before adding to the dry ingredients. Yan, i-whisk na natin siya. Guys, careful kayo, baka matapon ng butter. Guys, you need to break the yolk para mahalo mo din ito sa milk. Then, let's pour the mixture into the dry ingredients. Mix well until lusaw na siya. After that guys, maglagay kayo ng oil in the pan. Guys, maglagay kayo ng unting butter para i-check kung hot na yung oil. Then, dip the banana into the butter. Ayan! I-fry na natin siya. Guys, you can pour more butter on the top of the bananas while frying the other side, like this. O diba, nakhulog siya ng butter on top of the banana. I-fry both sides for 2 to 3 minutes para talagang luto na siya. Ngayon, mag-drizzle tayo ng white sugar para mas matamis at mas malasa, lalo na mas masarap! Di makakalimutan ng taste test. Ay wow, pasadong pasado! Don't forget to like, share, and subscribe.